Kasi mag-drive. Ay, huwag ko sali ka na niya, be. Papo ka sa akin. Ayaw ko biyahe mo! Kasi boss! Boss! Ang ato mga kauban karon nagpalit ang mga sudan o mga mainom nato o mga eating utensils para laos-laos na tong biyahe karon. So, Sa Claveria. this is 1 minute. See you tomorrow. Wala mo ba intro, Brad? Gusto mo na nga. Dapat atong gisabaon sa din eh. Ay, muna siya ang banding para sa boys kay dugay-dugay at wala nagdipo. Amayan sa buwan eh, kay kanin sila tanan, akong kauban. Pero sila pareha sa eskwelahan. Para may kanila nakalahi. O ako rin nakalahi sa eskwelahan. Kami gimingaw po ni sa iya. Oo, gimingaw mi sa iya kay sus, dugay-dugay naman puro bye, laag na bye. Busy ko bye, edit ko bye. O, di ba? Karon, kwasa time out na karon, time out. Isog ba kaya ni... Niyayak, isog mo eh. Hey, vlogger! Oy, vlogger! So nakaabot ta diri sa Claveria, no? Sa ano po lang. Tugnaw mo diri, Brad! Bukid ba? Bukid! Tugnaw mo diri, Brad! Patay ba? May problema ba? May guba ba? Patay ba? May guba? Nakapahumot no? Ay, mapa siya. Enjoy lang na mo, enjoy! Problema, di pa asara ka. Pagkabila ng lahat. Ha? Basta digo. Yak, bay! Ihag! Ako kay bay? Baka gwapo. Gwapo. Wato na may sa palay ni Hans. Hanggang puso wala ng mararamdaman. Hinay lang na rin, Tabs. Ha? Hoy! Hinay lang ba? Hinay lang ba? Ayaw! Saan mo ni bay? Da. Panungo na Tabs. Ikaw na tapos.
Bay, umot kay guma. Ay, brake tabs. Ano na siya? Chill lang mo. Brake tabs ba? Brake ito. Dili ang ligit. So, gusto ko man buhatin kung ang brake. Huli, break kayo yan. Stop boy. Di na lang mo brake. Pag-ingon kung siya mong card. Ito ka dili. Tinawag si Hans. Kaso di si Hans. Dili ako katawag si Hans. Lubat lang ko. Lubat ko.